muna tayo sa likod mga boss. Ay, ay. Dito tayo gagawa. Gagawa tayo ng F250. Ayan, napakaraming trabaho. Malaki kasi yung F250 kaya dito sa likod namin ginagawa. Papalit tayo ng flex plate. Ayan, ito yung toolbox natin. Ay, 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 ay. Ito mga boss, ito yung gagawin natin. Ayan. Dito sa Red Rock. Para safe. Palit natin ng flex plate tsaka starter. Ayaw mag start eh. Ayan mga boss, almost ready na tayo na magtanggal ng transmission. Tatanggalin ko na lang to, tapos dalawang bolt dun sa ibabaw, tapos we're ready to remove the transmission. Okay, let's test it. 18. Ito pala specifically para lang dito sa transmission na ganito. Okay, hindi nila to pwede, hindi namin to ginagamit sa iba kasi nga permanent to. Mabigat mga boss. Kasi hindi ko tinanggal yung
So ayan mga boss, natanggal na natin yung flex plate. So ang issue nito, dinala dito ng tow truck kasi ayaw mag-start. Pagka tinatry mo i-start, gumagana yung starter, lumalabas yung gear, pero parang hindi nag-engage, tsaka maingay siya. So sabi ko, starter, maingay yung starter, di ba? Kasi nga parang hindi nag-engage. So kasi may ginawa rin ako nung last couple months, yung starter yung maingay, so sira na yung mga gear sa loob. So initially ang akala ko starter, but I wanna make sure kasi medyo mahirap kasi to, malaki, tsaka mahirap pagka pabalik-balik sa trabaho. So ang ginawa ko, inikot ko yung crankshaft manually muna. Inikot ko siya by hand, just to make sure na walang problema sa flex plate, di ba? Kasi pwede rin yung flex plate hindi nag-engage yung gear kasi may problema yung flex plate. So inikot ko yung crankshaft by hand like 90 degrees, tapos pinandar ko ulit, tapos ayun umandar. So umandar, so ibig sabihin yung ingay, tsaka nawala rin yung ingay, nag-engage tapos umandar ng normal. So ibig sabihin may problema yung flex plate, hindi yung starter. So yun yung diagnostic procedure na ginawa natin mga boss, no? So doon sa like last time na ginawa ko sa Escape, parehong-pareho yung tunog, parehong-pareho yung tunog niya, pero yung starter nagka-problema. Okay yung flex plate. In this case guys, flex plate yung bungi-bungi na. Ayan, tingnan nyo yan, bungi yung gear. Ayan, bungi. Kita nyo yan, wala So pag dyan tatapat yung starter, pagka huminto yung makina, dito na tapat sa mga bungi nya, hindi nag-i-engage, tsaka maingay. Ayan bungi din. So kaya siya maingay ng masyado kasi nga ayaw na mag-engage. Pag natatapat lang dyan, yan bungi-bungi na yung gear. So ang ginawa ko, kasi natapat dito or whatever kung saan man yung bungi, natapat siya sa one of this, diba, sa dyan. Tapos ang ginawa ko, inikot ko yung crankshaft para may iba ng posisyon. So nung inikot ko yung crankshaft, natapat na dito yung starter gear, tsaka siya umikot at umandar, diba? So papalitan na natin tong flex plate, tsaka isasabay natin yung syempre starter. Yung starter gear medyo okay pa to, kaya lang I don't wanna take a chance kasi napakahirap tanggalin to guys dito sa F250, masyadong masakit. Tsaka pagka meron kayong mga ganitong failure, yung mga gear failure na ganito, yan, highly recommended to replace both na. Yan, para wala yung maiwasan natin yung back jab, yung comeback na sinasabi natin. Kasi pagka naging ganon, maaring masira din yung bagong flex plate na kakabit natin kasi nga hindi natin pinalitan yung gear na starter. So ang solution ko dito, sinabi ko sa customer, papalitan na lang natin yung flex plate tsaka yung starter at the same time para sigurado tayo na hindi na magkaroon ng problema sa mga susunod na sa future ba. So yun yung naging issue nito mga boss, no? Maingay starter, ayaw maingay pag ini-start, ayaw mag-crank, pero gumagana yung starter. Yun pala, bungi-bungi na yung gear ng flex plate. Ayan, bungi na. Kaya kailangan tong, ayun na, wala na. Kaya kailangan na tong palitan na natin ng bago mga boss, no? Okay, yun lang.